Kini atong nadakpan kagabi na traffic enforcer ng Cebu City Transportation Office, lately identified as Roger Cadutdut. Siya ay humaharap sa kasong robbery extortion, which is a violation of the Article 294, Section 5 of the Revised Penal Code. Robbery with violence against or intimidation of persons. Actually, itong entrapment operation na ginagawa namin kagabi, alas 8 ng gabi, prior to that entrapment operation, yung OIC, Officer in Charge ng Cebu City Transportation Office, ay pumunta dito sa aming opisina because she received several complaints from anonymous driver na itong si Mr. Roger Cadutdut ay may mga illegal activity, lalo na doon sa pangungutong. So may pinakita silang video kahapon lang, nangyari yung fresh video na yon, na mayroong conversation yung suspect at saka yung victim, na habang pina-plug down niya yung sasakyan ng isang driver, nagme-mention diyan doon ng mga violation. Ngayon, sa doon sa violation na na-mention niya, parang may mga additional na mga violation pa. So, sa later part ng kanilang conversation, nag-manifest siya ng monetary demand doon sa subject, pero as a victim. Ang hindi niya alam, nakunan siya ng video nung driver na yon. So, with that, pumunta dito si Ma'am Lentony Alburo, ang officer in charge ng Cebu City Transportation Office, para magsagawa kami ng entrapment operation doon sa Mj Cuenco Avenue, Barangay Carreta, Cebu City, na kung saan doon nakadeploy itong traffic enforcer. So, mayroon kaming na dinispatch na undercover operative para yun nga, isasagawa yung entrapment operation para malaman natin kung talagang totoo siya gumagawa ng yung illegal activity. Pagdating doon sa area, mayroon kaming isang undercover operative na nagpanggap ng isang driver. Tapos may na-violate doon na traffic lumapit ito siya. Yun, habang nag-uusap sila, na nagdedemand na naman siya ng pera. So, hindi niya alam yung pera na yon ay dusted money yon, which is tinanggap niya. At nakuha sa kanyang posisyon yung marked money na yun. So, unang nagreklamo dito yung reklamante or sino nagsabi sa atin? Actually, ang nag-complain dito ay yung mismong OIC ng CCTO, si Ma'am Lentony Alburo. So, dahil nga siya mismo, marami ding complaints na na-receive niya ng mga anonymous driver. In fact, winarningan pa nila yung suspect. Pero ganun pa rin, despite of several warnings, hindi pa rin nakikinig sa kanyang superior officer. Sir, magkano daw po yung pera na hinihingi niya sa mga violators po? Usually hindi naman siya pareho. Nung unang reklamo sa kanya, meron hiningian siya ng 300 pesos. Tapos itong bago na naman, merong 2,000 pesos na hiningi niya. And then kahapon, 1,000 pesos yung hiningi naman niya doon sa undercover operative namin. Wala resibo? Wala na. Instead na mag-issue siya ng citation ticket, hindi na. In return, yun na yung ibibigay mo. Kayo ma'am, ba kayo ng mayroon ba kayong TOP? Wala, citation ticket na. Okay.
Sir, may information pa tayo kung gaano na po ito katagal na ginagawa niyo? Ang makakasagot niyan ay ang ating OIC sa CTTO, si Ma'am Didto niya. Okay, betul guys. Ma'am, good morning, ma'am. Yes, good morning. Si Traffic Enforcer Roger Cadutdut was hired last July 2019. No? So, almost 2 years na siya, nata siya in July. And actually, he is a job order personnel. Before, nakadungog na ko niya nga na ay nag-complain nga ni kuan siya 300 pesos. So, dili manggod ta kining ato ang kuan, dili manggod ta mo tuoday no, dili ta kakuan og kanang naagi evidence ba. But last Friday nakadawat ko og video na gyud siya, then dito nakita gyud nako gyud sa niya. Then in spite of nasultian pa gyud na siya sa mga kauban nga nakoy kopya sa video, then wa ko mag-expect nga gabi mo kagat gyapon siya sa among operation. So motong nahitabo nga nadawat nako nga video. I talked with our consultant, si Police Major Chuck Barandog, who is also the head of CMFC. So motong nga ni-advise ko niya, you go to CIDG, then you ask kung sa inyong mabuhat. So motong nagkastorya mi dire gahapon, mga alas 4 sa hapon nga we will conduct entrapment operation. So to moto nahitabo gyud na siya nga na-entrap ginamo siya, unexpected di mo to ako siyang giingnan. Ano nakabuhat pa kana in spite of kapila nakagi-warning. No? So mo na nga akong ikakuan nga wa gyud siya ko kahadlok sa iyang gibuhat. With this mga sa itong mga pangmanggo sa itong mga traffic personnel ma'am? Kini siya dako gyud ni siyang kulba sa mga nagbuhat ron. In fact, we're planning we will be launching an FB page or a hotline this afternoon, probably this afternoon, isumbong ang itugan ni OIC traffic. So dito pwede ninyo ma-post, pwede ninyo inyong mga reklamo sa among panerwisyo, kabahin sa mga attitudes ato ang mga enforcer. So dito gyud tanan. So kini siya dako kayo ning pagpamata sa tanang mga sakop nako sa CCTO. Kay 700 na ba ni sila kabuok. So at least ma-aware sila nga kining ato ang pagdadiha, pag dumala nato sa CCTO, nobody is exempted. So bisan kinsa pa man na nagpasud nimo, basta makasaka, wala gyud tay palapason. So nobody is exempted. Mo penalize gyud ta. So for now, of course, sa iyang gibuhat, naghimo siya duha ka ID, which is dili gyud na mao. Ang iyang ID supposedly ako ang signatory, but during the entrapment operation, ang iyang gisulob ang ID sa usa ka casual employee. In fact, ang iyang gisulob during the entrapment operation is a casual uniform. Muna maka-identify siya, nagpa-identify siya as casual. In fact, job order na gyud siya nato. Ano siya panawagan mo sa public nga mag-video sila para na sila i-evidence mo? Yes. Kung naamoy mahibawan or makasugat mo or mabiktima mo sa atong mga enforcer no, nga mga nanginahanglan, nagahi jugong di gyud mapato, walay kurat nga mangwarta. I-text lang gyud or i-PM, itawag sa ako or i-PM gyud with video, with picture para dali na tong mapasangatan og kaso. Kung dali na tong maaksyonan kay kung istorya lang murag lisod-lisod jud. So maginahanglan ko og picture, video or pwede ra gyud moadto sa akong opisina. Then for now, about ani ni Cadutdut, naaman ni siya nakaposte sa may Mj Cuenco, diha sa may DSWD. So kinsa tong mga nakalabay na diha nga nakatunol sa niya, so pwede ra gyud direkta mo ri sa CIDG office o dito sa akong opisina para atong mapuno og padangat pasangat sa iyang kaso. Aso bisay ma'am, pero buk ka-complain ang ni pasagag kaso o mapasagag kaso. Actually, ang complainant gyud ani niya purely karon is ako. Okay. Ako gyud nang hingusog nga mapasakaan gyud ni siya kaso kay isip ilahang pangulo, dili gyud ako i-tolerate nga maginana ako ang personnel. How long na siya sa servisyo? Mo 2 years karong July. Thank you. Ato ba si sir kon? Sir, ang iya ay di ba kibulog mo ni pulis? Oh. Ito sir, nasa murag police sir. Police major. Usurpation of authority. Ano sa Dili na niya siya murag pulis did ni siya nga uniform. Pero sumala sa akong pakikinabi sa iya kaganina,
nakuha daw niya dito sa kanang sa probinsyano bitaw na kuan. Uy. Movie. Uy, lindilog tagod. Okay, murgi kasi tawag na photo Edit. edit lang niya. Photoshop. Oo, ang kining sa kuan katutong kining ngayon nagsulod ba ning uniform katuning guwapa kay nga babae sa mga katong konsuman sa probinsyano. Oh, yan gipon. Major pa yun, no? Na aga ni usa. Pulis yapon. Kining isa, Pulis yapon. kini ang ilahang murag uniform dito Ah, sa okay. kuan pag job order pa ka. Pero kini di siya job order pa, kaya lang ang iyang nagpirma diri sa iyang ID si ano na si Mayor Labilla na. Na dapat pagka job order pa ka ang pirma si Ma'am Lento ni Alburo. Mani iyang mga napon siya mga violation pero ito pag-aaralan pa natin kung mapasok ba to sa usurpation of authority kasi hindi naman ito ginagamit niya during the commission of crime. Ito ay nahuli lang sa kanya from his position after the yung nahuli na siya. So fake ang usa ka ID kani. Kini mo gini siya original Kani. ID. Kami fake. Pero kini major siya, dili gyud na tinuod kay traffic enforcer lang man siya. Okay. Do fake din do. Pastilan mahigal nimo kani. Mahigala fake niyo pulis-pulis so. Nakuha sa ang probinsyano kaya no. Major problem, major problem. Alright, salamat no. Si Police Colonel Ireneo Dalogdog diri sa ADG 7. Sa kadik usa ka sito dagpan Kailan ang Benjie Talisic, sa entrapment operation mahigala. Salamat may buntag.